Ang ating pong recipe for today ang crispy fried chicken. Ang homemade po, quick and easy crispy fried chicken. So ang ating pong ingredients ay 1 kilo po na quarter leg na hinati-hati na po natin. Ayan, nasa bowl na po. Isang egg, garlic, pepper, salt, flour, at saka po yung breading mix at oil. So, marinate po muna natin ang ating chicken for like an hour. Ready na po natin. Ito na po yung ating pong chicken. Kung mapapansin po ninyo, nilagay na po natin yung crushed na garlic, pepper, salt, at yung isa pong egg. Ayan. So, mix lang po natin yan ng gusto. At ilalagay po natin sa freezer para mas pumasok po yung ating marinade. Ayan, kung mapansin po ninyo, ayan po yung isang egg. Talagyan po natin ng bawang. Ayan, crush po na bawang and pepper. So, ayan, okay na po. Dip lang po natin. At after an hour, ay pwede na po natin yan i-fry. Ayan po, bago natin ipasok sa fridge ay atin pong takpan kahit ano pong cellophane kung wala po kayong plastic wrap. Ayan po, so after an hour, galing po sa ating pong fridge. Ayan po yung ating pong kanina nilalabay. Ayan. So, gagawin po natin ganyan yung plastic kanina para at least malinis po natin po makita po natin. So i-massage po natin ulit para yung lasa niya masok mag-absorb ng stock. So ayan na po, maamoy nyo po yung ating chicken. Maamoy po yung garlic niya. Okay po, so lagyan na po natin siya ng flour. Ayan. Ayan. Just enough lang po. Kasi gagamit pa rin po tayo ng breadings. Smash po natin. Kasi na po. May kasama po yung isang egg. Okay po. So, ito po, kumuha po tayo ng 1 egg na atin pong babatihin at saka ito na po yung breadings natin. Ayan. Ito na po. Nandito na po sa atin pong bowl. So, pakita ko po sa inyo kung paano po ipa-fry. Okay, ito na po yung ating pong pan. Yung pong tama lang po. Low fire lang din po. No? Handa na po natin. Painitin. Lagyan po natin ng oil. Ayan. At least enough po para medyo madip po yung ating pong chicken. Ayan po, kung mapansin nyo, mainit na po yung ating pong oil. Ayan. So medyo hinaan nyo po ng konti para hindi po masunog yung ating pong chicken. Okay, naka-prepare na po. Ito na po yung ating marinated chicken na po kanina. At meron po tayong yung egg po na binate, nilagyan po ng konting salt, tapos yung ating pong breadings dito. Yan. So, una, ang gagawin po natin ay idip po muna natin dito sa chicken. Yan, ganyan. And then, i-ano po natin, tapos idip rin po natin dito sa ating pong breadings. Ayan. Okay po. Para at least po coated. Kailangan po coated po coated po siya. And then, idip po natin ulit sa egg. Ayan. Okay po. So, twice po ha. Then, tapos sa breadings po ulit. Ayan. Ayan po. So, ayan. At least, coated na po siya. Tsaka po natin siya ilalagay dito. Ayan. Okay. So, ilalagay po natin isa-isa po yan lahat. Ayan po, nilagay po natin at least po 3 pieces po yun nandyan. Low fire lang po. At hanggang sa maging golden brown. Maybe around 2-3 minutes po.
Na po ang ating pong homemade fried chicken, a crispy fried chicken po, at less than 150 peso lang ang inyo pong gagastusin. This is good for 6 to 7 person per serving. So kung nagustuhan niyo po ang aming pong recipe for today, just subscribe to our channel, Smart Cat, at try nyo po ito sa inyo pong tahanan. Happy eating!